Ako po si Paul Jedrick B. Lucas. May dumaan na aeroplano kaya hindi nyo masyado marinig. Ito po, kailangan nyo po yan. Ito po ang simula. Cracked your screen. Dead batteries. Water damage. Charging problems. Tawag lang po kayo kay reprogram, reflash, remove virus. Look for J 09 3T 9200999. Yan po. Ako po si Paul Jedrick B. Lucas. Ito po. Ito po sila. Nandito po tayo sa labas. Yan po si Nicole. Ito ang kapatid niyang cute. Yan. Siya. Ito. Kaya ba ulit? Bibidyo ako eh. Ayan, yan po ang unggoy. Ito po yung langit. Madilim na po. May parang ulan. Ayan, laki din. Wow! Ayan, Wow! Balik na po tayo. Masyadong nagkakatuwa. Yan. Phone fix po tayo ngayon. Phone fix. Phone fix. Phone